Good evening guys. Pupunta kami ngayon kay Inang Bineng. Hello. Kasama yung makukulit. Yan. Yan. Nag-text kasi siya kagabi na pupunta kami daw doon sa kanya. Ngayon, doon daw kami maghahapunan. Samang mga makukulit na bata. Yes, nandito na kami. Sasalubong agad. Aray. Hello, Nina. Nina. Yes. Nandito na kami. Oo. Isa naman ulam mo karne. Dito ka. Kakain. Dito kami kakain. Ano ang ulam? Na, ngayon ko pala magsasaing. Wala, nakalabas ko naglababo. Ay, siya. Oh, maganda. Kailan ko gumawa ka ng cake? Gawa pa lang ang tagal nyo naman kasi. Sabi namin. Sabi mo gabi. Kala ko hindi na kayo pupunta. Nagkuha pa ako ng mag-adobo ka. Ng adobo mo noon. Kita, kaya hindi ko gusto akin yan. Wala pa palang pagkain. Sa akin na to. Birthday ko. Balik kayo bukas. Nino birthday? Ay, Nagawa nga ako ng ilalagalo ko kayo sa birthday pala niya. Ay, kanya ka to yun. Tagblablag ka ba na eh? Tita, Tete, tagluto. alamat wala. Magluto kayo na yung ulam. Tita, di baga ka. Alamat wala mo di barbay. Alam mo. Sino pinakuha mo doon? Ayaw. Ng baboy? Si Juan. Si? Dito. Babayaran ko pagsildo ko, si Donald. Ah, ano to? Tignan mo, nagbunag siya dyan. Hindi, siyempre. Tita, Wala, hindi ako nakagawa. Nagginawan ko lang siya ng merienda niya. ada ko Nagbunag siya ng buhangin dyan. Ginawa niya yung kusina ko. Ah. Paglaba kasi ako, hindi namang... Sabi kong makakatarot doon. Sabi mo di ba gabi? Juan, dito kayo kakain. Huwag nga raw da. Magganon na kayo na magluto ah. tita. May sasabihin. Tita. Sabi mo gabi kami pupunta. Gabi kayo pupunta. Oh. Oh. Madeg! Mama. To. Punta tayo ako, tita. Madeg. Sabihanin mo si Papa. Tawagin mo si Papa. Nandun, tawagin mo may aso. Ito lang isa ulam ko. Isa na lang kasi yung natira. Taba pa. Munggo. Ulam namin ng tanghali yun. Ayun. Nandyan, tawagin mo siya dyan. Samahan kita. Magano kayo ah. Tawagin nyo. Mamaya na lang magawa ng cake ni Patrick. Ay, malambot lang yung kwan. No. Yung kagaya yung arena na binibili mo sa tinda mo.
Yung palang pancake, malambot siya. Saan yun? Yung nakakarton, yung mga arena, yung pala malambot talaga. Nilagyan ka na ng pagkasabi. Kaya hindi nilalagyan. Ganun mo lang, malambot talaga siya. Tapos nilagyan namin ng topping. May cheese na. Pinapingan ko pa ng gatas na powder. Mag-i-slice po tayo ng baboy. Ilang kilo to, Inang? Isa? Isang kilo to? Tingnan na ako, madam. Isang kilo ka ako ito? Oo, 2 kilo yon. Ako magbabayad sa sildo ko lahat. Ito, isang kilo. Tag 1 kilo tayo. Isang kilo tayo. Mm. Isang kilo tayo. Ako rin magbabayad yung kay Nancy. Oo. Ay, wow. Ay na, malimali naman kasi ang ano mo. Sa kwan, siyempre, paulamin ko rin nagbulot. Walang mas matalim dito. Kagatunan. Nagbirak niya Meloday. Birthday ni Melody. Birthday ni Patrick. Kala ko ba ano? Hihiwa po tayo ng sibuyas, tsaka bawang. Pinakita ko na itong favorite ka. Ngayon, nanunan akong una. Kanino galing unan mo? Kita binigay niya sa akin. Yan kanina. Malambot yan. Kamala nagbigay. Nilagyan ko ng powder. Nagata. Di man lang sila nagbigay. Ayan, tagal nyo eh. Binirindar na namin maubis ang kami. Nagbayad. Huwag yan mababasag yan. Para mga... Kita na ito. Mababasag yan sabi ko dyan. Hindi na lang tayo. Ito yung maganda sa pinupuntahan namin. Bisita ang magluluto ng ulam. Siyempre pagod ang Na. ginaw. Talaga. Diba? Wala pa naman kaming ulam. Ano ko na ngayon naalala? Bakit tuman ni nanay mong lugi ay tatay mong lugi? Ano ko na nga naalala? Ako na tutupi ng damit na pupunta pala kami dito. Hindi rin nakalimutan din ni Bok. Butit umuwi siya agad sa bahay. Pag sinabi niya, pupunta ako, umuwi ako. Bibili ng ulam, dahil naman magluluto. Kaya risdi ko rin yun sana. Rest day, Risdi, naglaban naman ako. At least hindi ka na masyado mahirapan at may magkusot. Kusot. Hindi na. Na ako mas lalo akong nilaban. Inalis ko yung mga... mas lalo akong napapagod. Yung mga kortina. Lalo akong napapagod sa washing. Ito na. Bakit? Uupo, tatayo, uupo, tatayo. Eh, pagkatapos ng isa kong tabahan, babanlawan ko na, sasalang ko na yung isa na, mas lalo ko na. Ako, hintayin kong matapos muna tayong pagbalnawan ko pang dilig ko rin. Para mabilis na rin matapos. Masarap pag maraming maraming bawang tsaka luya. Ay, luya. Ang dami na lang. Tsaka Tignan mo, sibuyas. hinuhuli kaming isda. Hindi namin mahuli-huli o ang laki o yun. Ganyan na, kulay. Ayan o, kulay itim na yan isda. Yan, nasa ilalim ka ng tubig. Hanggang doon yung hanggang doon. Luluto na po tayo ng adobong baboy. Yan, kanilang.
Yan. Papakuluin lang natin. Palakasan ng apoy kaunti. Tumanog pa yun sa kanila. Hindi na may kamay. Nabukan mo ang bukit sa akin. Pakuluin muna natin para masarap po. Oo, naliligo ang pusa. Hindi na ako naliligo ng tita. Uy, naman palang ganito. Maliwanag naman pala. Sa ganito. Na! Bumili ng tuyo. May tuyo dyan. Ay! Ito. Magic sarapan. Ay, winyaw. Bitsin na lang. Ibitsin ka. Well, ito. Sana lagay mo. Nervous ate ay. Tita, yan isa yung sa akin. Walang patungan. Tita, Dito ka na lang magpatong. sa akin. Sa akin. Malapit. Tanggalin ko lang. Alin? Diyan mo kasi. Mataas. Wow. Kulang ang pagpatungan natin. Wala ka na lang ano. Hindi siya. Walang. Sakit. Yung tapos yung pagdira mo malaki. Naku, yan yata ko. Uy, bango ah. Siya ba yung dito? Ayun na lang ah. Yang. Isang kawali mo. Pwede yun. Naka-vlog ka? Oh, magsasalita ka naman dyan ah. Hello! Ang tagal tong chip ko. Gugutom na ako. Tagal kasi pumunta dito. Pagka na dito kay kakain, alam mo na kayo na magluluto. Pagpata, siyempre marami rin akong ginagawa. Busy rin si Hinang. Ano? Iimot na sa ni Maria Binoy. Naimot niya. Naimot akpay. Hindi ko naman. Emote na. Na-emote. Pag iba na kami ng Naimot ko na. emote. Binugot natin sa pagkuap. Na. Nabisya na. Na, may paglagyan. Paglagyan na siya Pagtakalan ng ng tuyo ah. bigas. Ay,
Di pag nagsabi mo paglagyan to ng ketchup. Sana, oo, hindi na natutuloy. Nilagyan mo naman ng Kasi, pinag-ulang ko ng toyo si Melody na wala yung takip. Kaysa naman matapaw nila. titingnan na natin. Oh. Pinapapakuluan pa natin. Hindi na lang. Paluto na. Yan, dyan. Baba pa ka pa konti. Ayun na. Ano yan? Bag mamasahe na yan? Tinatamad. Ayun na. May nagtatago sa likod ko. Ayaw makita yung mukha. Yun na. Yun na. Antinanse. Ayaw makita yung mukha. Mawalan tayo ng isang subscriber ka. A few moments later. Oh, kain. Luto kaya ito? Baboy. Ano naman? Laurel. Agatag na alulusin. Kita na. Kam, bate. Malatan. Mamaya mag-aatang muna tayo. Kaya lang, lagyan mo muna dito. Bakit? Ano yan? Yung taba, ibigay natin sa kanila. Pero boy, nagyatan lang boy ah. Kaya, yung konting kanin. Tangkon boy. Tangking pan. Tagal-tagal ko ng... Hindi, malambot lang yan. Dala kasi ng boy. Tagal-tagal ko na yan. Pinakuloan. Ibusan pa yung Maxine. Mapa. Tapos na kaming kumain. Nagliligpit na si Inang. Medyo walis yung tayo. Walis Inang daw na saan? Diyan sa gilid ng washing. Sa gilid ng washing daw. Mama, may walk. May walk. May walk. Kanang daw. Maya-maya kami uuwi. Ano na ba oras? Alas 7 na yata. Nang? Hindi magdadali kaya ako. Tay, Onta. Jay, bigyan ka dyan. King, huwag mo alin. O ano yan? Kanino mo naman yung nakuha? Kaya na ibigay. Hmm. Kuya. Pinakailaman mo naman yung display niya. Ito, kanino pinggan to? Ha? Kanino? Da. Ah,
Mama. Po. Ito sa ito. One. Masyadong mata. 2,000 years later. Uwi na kami. Ay. See you tomorrow. Hindi. Paano sabi mo hindi? Hindi, dinala nila. Dinala. Nadugasan ka garod. Ay, nandito. Maxen, kunin mo yung unan daw. Kasing gala na yun. Uwi na kami. Kasi, Yung unan daw, kunin mo doon kay Nanay Bining. pwede, kisa sila. Kanyak na! Ang ganyan. Kanyak na! Thank you po. Ganun siya. Ayun kay. Oh, Superman ah. Oh, oy, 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 oy. Saan na yung chinelas mo, Manong? Ayusin ah. Asan ka ganyan na? Saan kami ba? Uwi na kami. Hawakan mo ka. Ayusin mo muna yung ano ah. Lagay mo yan. Kulang ni Tate Cardo. Ah. Bukas ulit. James, mahulog ka be. Maayos ka be. Mahulog. Aray. Aray. May pataorin ka. Aray. Camping. Aray. Yung napulag na eh. Yung bagong kulay. Proyekto ng gobyerno. Nakauwi na kami. Na. Nakauwi na po kami. At paglatag na, matutulog na. Alas 8 na po. Ano, King? Nakon, mag-module ka pa, Nakon. Nakalimutan ko, magmumodule pala siya ngayong gabi. At bukas ipapasa na yung module niya. Magmumodule ka pa, King? Ah? Magmumodule na Nakon. Ay, ano ka muna? Mag-toothbrush. Tapos, papalitan natin yung damit mo kasi madumi na yan. Gaganito ka matulog ng jacket. Opo. Mag-toothbrush pa, tapos Ligo.
shower. Mamaya. Wow. So guys, hanggang dito na lang po ang aking video. And sana ay nagustuhan nyo. At please subscribe. Click the notification bell. And please like. And see you to my next videos. Bye guys!